Alright, si Lieutenant Colonel Ray TIONGSON atong battalion commander sa 10th Infantry Battalion, Philippine Army. In relation sa atong closing with giving of assistance sa rebel returners. Sir, pwede po malaman, ilan na sila lahat? Maliban dito ngayon sa 13, sa pangkabuuan po, ilan na po lahat? Based sa record na to, we already have 86. Kasi yung una, we have 73 former rebels na na-process na. Ito yung bago, yung 13. So total of 86. So jut ay gamay na ra. May nabilin pa sa kabukiran. So isa ini ka programa ka gobyerno para ma-encourage na to, no? Patong mga nabilin pa to return to the folds of the law. And i-avail kining mga programa na ginahatag sa atong provincial government through the Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sir, kumusta na pong buhay nila ngayon? Naging ano ba sila? Naging totoo ba sila sa hinumpaan po nila na maging partner na po ng gobyerno? Yes, based sa ating monitoring, kay naman kita community-based monitoring nga ginatawag sa ICLIP committee. Wa makita mga na-monitor nga Mibalik or na-recruit liwat ka mga sa kaliukan. And we're happy to say na daghan na sa ilaha mga livelihood, no? Na sila kanya-kanyang mga form of livelihood, no? And trabaho, no? Nataga na sila ka trabaho. And kining bag-o nga mga nag-surrender. That's why we are happy, no, na giingon ni Governor Philippine to provide them the appropriate education na kinahanglanon nila para maging magkaroon sila ng opportunity later on para maging sustainable itong livelihood nila, kasi itong mga binibigay natin ng financial assistance and the livelihood assistance, kung titingnan natin ay hindi siya sustainable, kumbaga, no? Kung talagang gagamitin nila ito sa pangangailangan nila araw-araw. Yun nga, dahil sa tulong-tulong din ng mga ahensya ng gobyerno, sila ay ginagabayan kung paano ito gagamitin to the local Social Welfare and Development Office. Nandyan yung Department of Labor and Employment, DTI, TESDA. So lahat ito, kasi nung nagkaroon sila ng Rapid Reintegration Program, meron silang ginawang livelihood plan, kumbaga, no? Yung reintegration plan, paano nila gagamitin yung kanilang tatanggap na benefits. So tulong din ito, but yun nga, sabi nga natin dito, hindi nagtatapos dito sa closing ceremony. It's just a symbolic pagtatapos ng kanilang program. Pero yun nga, nagkaroon tayo ng innovation through the ICLIP committee, yung tinatawag nating community-based monitoring. So we reach out to them, no? But of course, dahil nga nagkaroon tayo ng pandemic sa COVID, so nalilimit yung ating mga activities. But we are close in touch with these former rebels, even yung mga former rebels before na natapos na sa programa, ay sila pa rin yung beneficiary nitong program. Sir, karamihan po sa kanila, ano pong livelihood ang gusto po nilang gawin based on the livelihood assistance? Yes, sa mga nauna, nagkaroon ng pananim, mayroong nag-establish ng kanyang tindahan, mayroong nakapagtrabaho, mayroong pumasok bilang kafgu na ngayon. And yung iba, tuloy-tuloy din ang kanilang hanap buhay, bumili ng kanyang motor. So those are forms of livelihood na sinasabi natin nga na gusto pa natin maging sustainable, no, para sa kanila. Nang sa ganun ay hindi na sila ma-recruit pa or magkaroon ng idea na mabalik sa kalihukan. So that's why we need the cooperation
collaboration of other stakeholders, na nabanggit nating mga agencies na magtulong-tulong, no, upang nang sa ganun ay holistic yung ating pag-transform dito sa pamumuhay ng ating mga former rebels, dahil sila ay biktima rin, no, ng propaganda. Sila na nagsabi kanina, and hindi na natin gustong babalik pa, no, doon sa kanilang pinanggalingan, dahil nga doon sa hindi magandang experience na daanan nila. So tuloy-tuloy ang ating pagbigay ng benefit, and not only that, also to encourage those who are still in the mountain, no? And aside from that, meron pang programa yung ating National Housing Authority, no, sa pabahay. Tinutulungan din natin sila to process yung kanilang mga requirements. Nang sa ganun ay mabigyan sila ng appropriate place to live, no? Na malayo sa kapahamakan or malayo sa threat ng ibang grupo na pinanggalingan nila. Yun lang ang ating program with the help of the local chief executive, our provincial governor. I think we are on the right track, especially in our effort to end this local communist armed conflict dito sa MISAMIS. Ito mga FR natin, sir, ano ba to? Galing ba to sa MISAMIS Occidental o sa ibang mga karatig probinsya? Karamihan sa kanila galing sa MISAMIS Occidental. Meron tayong mga FRs na galing sa Zamboanga del Norte, even Zamboanga del Sur, no? Just so happen na yung area kasi ng armadong grupo dito sa area ng 10th Infantry Battalion ay nagkaroon sila ng expansion area, kumbaga natatawag natin, ano, dito sa especially sa mga boundary municipalities between the provinces, like dito sa MISAMIS Occidental, ang boundary municipalities ng Zamboanga del Norte, and also dito sa Zamboanga del Sur, no? So ito kasi yung mga expansion area nila, and kaya nakapag-recruit sila doon before. But sa ngayon, ang ICLIP kasi, ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program, wala ito boundary. This is a national program of the government. So kung kahit labas man siya ng province ng MISAMIS Occidental, is still beneficiary of this program. So, nakita mo ba, sir, na unti-unti nang bumabalik yung mga FR Yung mga rebelde. from sa Cpp-Npa? Yes, isa sa mga indicator dyan is yung of course yung effort ng government, ano, to counter the propaganda na ini-exploit nitong communist terrorist group. Kasi itong mga propaganda, dito sila nakapag-recruit, ano. So sinasabi nila dyan sa mga kigsunan na to nga serbisyo nga gaabot diri sa ilang komunidad. Pero yan ang kabaliktaran, ano. That's why we urge the local government units to really focus their services and programs doon sa mga conflict affected area, itong mga conflict vulnerable areas, itong mga geographically isolated and disadvantaged area, and even the communities na nagkakaroon ng high poverty incidence rate. So yan ang tinatawag natin na convergence area for peace and development. Doon natin ibubuhos yung programa ng gobyerno nang sa ganon ay mawala na itong na-exploit na propaganda ng communist terrorist group. Hindi na sila makapag-recruit, and ma-encourage na natin yung mga natitira pang mga NPA members na bumaba at makipagtulungan na sa gobyerno upang sa ganun ay magkaroon ng development doon sa kanilang community. Sir, ini-impact sa anti-terrorism bill with the leftist group in doon sa nasa bundok. Ano pong naging epekto po nito habang tinatakol ito sa Senado? Pirma na lang ni Presidente ang kinakailangan. Sabi nila, yung talagang masugpo na ang
ang mga activities ng mga rebelde. Pero ano po sa palagay niyo po ninyo? Dito, ano pong impact sa grupo ng mga rebelde po with this law? Actually, ang anti-terrorism bill sa aking pagbasa initially, wala naman itong pinupuntiriyang organization or individual So, yung mananagot dito ay yung involved Yes. sa terrorism activities. Mhm. So, kung yung mga involved dyan ay alam na nila kung sila ay papasok dito sa tinatawag nating definition ng terrorism. And of course, we as part of the government, in terms of law enforcement, we assist the PNP. So, sa amin naman, sa part ng military, we just focus on our mandate. Of course, to secure and ensure the safety, security of our people, especially against terrorism. How strong is our NPA dito po sa Miss Oxel? And with your operational control? Sa ngayon, masasabi nating manageable yung threat situation dito sa MISAMIS Occidental. Bakit manageable? Because una, wala tayong namomonitor na mga effort nila to recruit, especially ang ating mga kabataan. Pangalawa, yung mga barangays na na-influensya nila before ay hindi na nila nababalikan. Dahil itong masa ay, yun nga, sinabi ko kanina, nakakounter na natin yung propaganda nila through the services, programs of the government, and even yung narrative na sinasabi nila. Alam naman natin na yung mga ina-exploit nilang issues ay kabaliktaran. Sa sinasabi nila na ang mga tao ay nagugutom. Pero kung pumunta ka doon sa komunidad ay may pagkain ng mga tao doon, and other form of issues ay naka-counter na natin, because of this number one, itong local task force and local communist armed conflict from the province down to the barangay level, nagkaroon na tayo. So ini-strengthen na lang natin yung effort, and the programs of the government ay i-ensure natin na talagang pupunta doon sa ating mga vulnerable, conflict affected areas. So karamihan dito sa mga FR, mga ilang taon sila Naging sa miyembro sa NPA? samahan? On the average, nasa 2 to 3 years 2 to 3 years. ang itong mga bago, itong 13. Meron dyan less than 2 years, so mga bago lang ito. May malaking ginampanan ba sila sa NPA, sir, o may miyembro lang sila? Karamihan sa kanila mga members. Walang commander ngayon, sir? With this batch, walang commander? Or are members? Walang mga Mga high ranking dito, wala. because yung mga high ranking nila ay na-neutralize na natin nung encounter sa OCCIDENTAL last year. Yes. So ito yung effect ng pagbaba nitong mga members nila, kasi ito yung mga mostly mga biktima ito itong mga members. Itong mga leaders nila, ito yung mga kadre, ito yung mga gumagamit sa kanila, through their propaganda. And kung tatanungin mo sila ano yung masasabi nila sa mga leaders nila, sila makakasagot kung ano naging experience nila sa mga humawak sa kanila before. How about yung mga high ranking nila, sir? May chance pa ba magbalik loob sila, sir? Yes, Marami. ang chance ay nandyan parati yan. Ngayon, ang tinitingnan natin, dahil nga dito sa LCAC, mas ma-encourage pa natin sila na makikita nila yung tunay na demokrasya na sinasabi nila through their propaganda. Kaya na sinabi ng isang former rebel kanina, walang demokrasya sa kanilang hanay, bagkus dito nila nakikita sa binalikan nilang society. So that's the same ang ating panawagan dito sa mga miyembro ng Cpp-Npa na napasakaliukan ay tingnan nila yung naging experience ng kanilang mga kasamahan, at wag nilang sayangin yung oportunidad, dahil habang nabubuhay nga ika nga may pag-asa, na kita paglaom basta sumunod tayo sa batas, sumunod tayo sa ating mga gobyerno, at tumulong tayo, tulungan tayo sa gobyerno
Kasi bawat isang Pilipino ay ah, merong may ambag, no? Meron talagang may ambag para sa bayan. Kung siya ay magsisipag lang, kung siya ay sumunod sa mga pulisiya, patakaran, and not the way na ginagawa ng communist terrorist group, itong mga atrocities, itong yung mga violent form of activities na ginagawa nila, which actually na nag-hamper dito sa ating inaasam-asam na peace and development. Sir, yung nangyari po doon sa Victoriano at saka sa Tudela, ito po ba'y gawain ng mga rebelde dahil nagpaparamdam sila, gusto nila makuha yung atensyon ng gobyerno? Not necessarily, isa siguro yan sa gusto nilang mangyari, but yun nga, the message there is clear na gusto nilang takutin ang mga mamamayan. Bakit gusto nilang takutin? Dahil gusto nilang makarecruit. No? Kaya ang sabi natin sa mga mamamayan, dapat mag-iusa sila, maghugpong sila, no? Na para malabanan itong pananakot ng Cpp-Npa. Dahil yun ang kagustuhan nila is dahil nga hindi na sila nakapag-recruit, tatakutin nila yung mga tao, no? In the form of this kind of violent acts, terrorist acts, no? So alam na natin kung ano yung pakay nila, and yun nga, dahil sa ating local task forces to end local communist armed conflict, ay nagkakaroon ng unity yung mga community, no? Especially headed by the barangay officials, ating mga barangay captain, no? Nandiyan kami, ang PNP at ang Philippine Army, upang magbigay ng suporta, no? In terms of security, at iba pa. Kaya yung sinabi natin kanina, yung solusyon ay hindi doon sa pamamagitan ng pagpatay ng kapwa natin o pagpananakot, kundi ang solusyon ay nasa atin din, no? Gampanan natin ang ating kanya-kanyang role, no? Nang sa ganun ay smooth yung ating pagkamit ng development, no? Nakikita naman natin yung effort ng gobyerno natin, no? Paggawa ng kalsada, pagpatayo ng mga eskwelahan, ng mga health centers. So these are all the basic services na kailangan ng ating mga mamamayan. At hindi sa pamamagitan ng panakot upang nang sa ganun ay mapalakas ang kanilang hanay na magasik ng terorismo sa ating kabayanan. Thank you. Sir, one last question, sir. By the way, sir, paano proseso yung mga nakikinig nating mga NPA? Paano proseso na mag-surrender para maka-avail ng clip? Meron tayong mga hotline na binigay, no? In fact, naglagay tayo ng mga information materials sa mga barangay. Kung gusto nilang bumalik, they can contact number 1, any barangay official sa barangay nila. Meron tayong mga PNP station, and meron tayong mga army detachment na pwede silang lumapit, no? And even yung kamag-anak nila, no? Kasi ang ating mga kaigsunan, no, na nasa kalayukan, na sila pangangamba kumbaga, no? Na sila takot, no, na kung paano sila makababa dahil nga dito sa mga kasamahan nilang tatakotin sila. But yun nga, kung kanino sila komportabling bumalik or makipag-ugnayan, gawin nila, no? Primarily sa kanilang pamilya at sa government authorities na pinakamalapit sa lugar nila. Kami sa Philippine Army, sinabi naman ng mga ating mga former rebels kung gaano namin sila tinrato, no? Dito sa halfway house nung sila ay nag-undergo ng kanilang reintegration program. So yun na lang yung magsasabi sa kanila kung paano ang pagtrato ng mga sundalo sa kanila. Sir, as of now, andyan pa ba yung balik program na balik program, yung magdala ng baril, may bayad, parang gano'n? Yes, actually meron tayong dalawa, but on process pa yung yung pagbigay ng remuneration doon sa firearms. But later on, pagka natapos na maproseso yon,
bibigay sa kanila yung remuneration. Okay. Sir, thank you so much. Panawagan niyo po sa lahat. Yes, ito hindi naman ito panawagan kundi encouragement sa ating mga misamis no na kababayan, no, na tulungan natin ang ating gobyerno, tulungan natin ang ating sarili dahil tayo ay part ng government, no. You are the governed and the people in the authority are ito yung mga namamahala. Tulungan at magtulong-tulong tayo, no? Tinambangay kita para ma-achieve natin ang ating tunay na kapayapaan at paglambo sa atong probinsya sa Misamis Occidental. And katong mga naapa sa kalihukan, no? Tingnan nyo yung inyong mga kasamahan kung gaano kaganda ang kanilang pamumuhay, paano sila na-transform, no? So, dili pa ulihi ang tanan, no? Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na government authority, sundalo man, police, barangay official sa inyong lugar. Nang sa ganun ay ma-facilitate din kayo later on sa ating tinatawag na Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Thank you. Thank you, sir.